Yan, live na ba tayo? Kanina kasi hindi kinaya ng wifi. Alright, hello! Magandang umaga sa lahat ng ating mga kapuso at mga kabarangay na nakatutok ngayon sa Facebook Live ng Barangay LS 97.1. Kumusta? Hello! Finally! May buwan naman na nakatutok sa ating 3 and still counting. Siyempre mga kasama nyo po sa mga like few minutes ng buhay nyo. So, sana magstay po kayo dito sa ating Facebook Live. Ako po ang life coach ng barangay. Ako po, si Papa Papa Marky ng Barangay LS 97.1 at live the life dito po sa bahay ko. Wow, bahay ko ah. Hindi, nakikirent lang po kami. Hindi po kami mayaman. Dito po sa Pasig City. Yan. Kumusta po kayo sa lahat po ng mga nasa bahay sa mga oras na ito at katulad ni Papa Marky ay hashtag Team Bahay! Actually, ito ah, may confessions po ako sa inyo, mga kapuso, mga kabarangay. Si Papa Marky po actually, malapit na, konti na lang, mga kabarangay, majojowa ko na po yung mga butiki dito sa bahay. Diba? Konti na lang. Sila na lang po yung kausap ko dito sa bahay, mga kapuso. Kayo ba? Ha? Nakakausap nyo na rin ba yung mga butiki? Yung ipis sa inyong bahay? Sa mga sandali na ito? Kasi wala ka na makakausap eh. Diba? Sana ay okay pa rin po kayo. Huwag po kayong maglala. Normal lang po yan. Nasa katinuan po kayo sa mga sandaling ito. Alright. Nako, syempre, ay na-miss ko na din po kayo. Na-miss ko din po ang pag-live natin on air at makinig sa bawat kwento at problema ng ating mga kapuso na syempre, tumututok everyday sa Talk to Papa. That's 10 a.m. hanggang alas 12 at syempre sa DZBB. Uy, pati natin syempre yung mga nagpapa-shoutout sa mga oras na ito, sa mga sandali na ito. Maraming salamat kay Taktay Luz. Oh, share nyo na to ha. Makipagkulitan kayo. If ever may problema kayo, parang Talk to Papa lang. If ever may problema kayo, mabilisan lang, fast talk lang. Si Papa Marky will be staying here. Maraming salamat sa mga sa nag-like ng Facebook ni Papa Marky. I-like nyo na kung di pa kayo nang-like para feeling close na po tayo. Yan. Si Brenda Solomon Malikdem. Hello, hello, hello. And of course, si Donald De La Cruz. Nakatutok sa atin. Kay paring Eran ng Spookify. Sa lahat po ng nandiyan sa Spookify, maraming salamat. Si Janine Abihero. Yan. Si Mami Leti Bargado. Oh, lahat ng sulok pops, napuntahan ko na. Aba! Nagpunta na tayo sa SMCR. Nagpunta na tayo sa Puerto Cuatro. Puerto Cuarto. Yan mga ganyan. Puntahan nyo bawat sulok. Meron pa kayo hindi na pupuntahan dyan. Galugading nyo. Okay lang yan. Hindi kayo maliligaw dyan. Alright. Si Brenda Mendoza nakatutok sa atin. Hello, hello sa inyong lahat. Si Eleanor Samonte. Papamarki yung mga ipis dito nagtatago sa akin. Kasi lagi nila ako nakikita. O, takot na takot sa'yo. Sabi niya, ito pala yung mukha ng mayari ng bahay? Akalain mo? Nagkita din kami. Diba? Good morning! Miss na po kita. Kahit ako din mga kapuso, miss ko na din po kayo. Yung makipagkwentuhan, yung tumawa, yung umiyak, yung makinig po sa inyo. And if ever, may mga pinagdadaanan kayo, pwede niyo makipagkulitan kay Papa Marky, ha? Shout out sa Team Bahay, sa Santa Maria, Bulacan, nakatutok sa atin. Maraming salamat. Hello kay Emily Sibak. Yan. Kay Ramon Agustin. Hello Papa Marky, ang daldal mo. O nga eh, grabe, ang daldal ko dito. Ano kaya kung hindi na ako magsalita dito? Papanoorin nyo rin ba ako? Yan. And kay Tata Alivio, Papa Marky, kay Clarissa Gonzalez. Oo. Kumustahin natin yung ating mga kapuso na nasa bahay ngayon. Sapat pa ba yung food na inimbak nyo sa like more than a week na tayo na Team Bahay? Hoping and praying na okay lamang po kayo dyan. Anong pinagkakabalahan nyo? Actually, nag-post ako na laban lang. Pilipino tayo. Virus lang to. And mayroon mga naka-appreciate nung post ko na yon. And meron din na nagsasabi na matigas yung ulo. Hindi nakikinig doon sa sinasabi ng gobyerno that you need to stay inside the house. Pero, habang nakahiga ako, binabasa ko yung mga comments nila, napapaisip ako, paano yung mga tao na hindi katulad natin na nakapag-stack ng pagkain
I mean, kailangan nilang magtrabaho para kumita ng kakapiranggot. Sa yung mga tao na isang kahig, isang tuka, na kailangan nilang lumabas. So napaisip ako, parang they're thinking, if ever hindi kami lumabas, paano kami kakain yung pamilya namin? So, mamimili ka, it's either mamamatay ka sa gutom o mamamatay ka sa COVID virus. Diba? Sa COVID-19. So, parang iniligay ko yung sarili ko dun sa paanong mga tao na hindi nakakaluwag, hindi nakakalamang. Sila yung mga less fortunate, sila yung ika nga, nasa laylayan. So, paano kaya sila? Kaya, napaka-importante kung ano yung ginagawa ng ating gobyerno, sina mayor na nawawala, na pwedeng makatulong dito sa mga tao na nangangailangan na ito. And tayo na kahit papaano ay may sapat na pagkain inside the house, we should be thankful, no? Na kahit papaano, kahit for a month or more than a month na mangyari ito, eh handa po tayo. Pero sana maging okay din sila, no? Mag-pray tayo para sa ikabubuti nila at sana yung gobyerno at yung mga nakakalamang yung ang pera sa banko eh sobrang dami eh sana makatulong po kayo, no? Si Morzan Bazar, hello Papa Marky, shout out sa mga Team Nova Square na nag-home quarantine. Uy, isa nga pala, nako, saludo tayo sa lahat natin mga yung tao na nagtatrabaho sa mga oras na ito, yung doktor, yung nurse, yung mga reporter na kahit sila, inilalagay nila yung sarili nila sa bingit ng panganib, pero kailangan nilang tulungan yung ating mga kapuso na nangangailangan ng agarang atensyon, lalo na itong mga nagpa-positive sa COVID-19. Alright, si Donald de la Cruz, shout out sa mga taga-Bacolod. Hello, Papa Marky, shout out sa mga taga-Terong ng Santo Cristo, Pulinan, Bulacan. Buhay pa naman kami kahit di nagpapa-CA ang amo namin. Kasyan. Ipunin mo na lang muna. Hindi ba nagpapakasya advance? Nako! Oh, wala pa rin relief goods. True, it's better to be safe than sorry. Kaya, wag na lumabas ng house. Magbilang na lang muna ng alikabok. Grabe ano? Oh, magbilang buhay ng butil ng bigas, ng butil ng asukal, ng butil ng kung anong mga butil yan. Yan. And si Brenda, nakatutok sa atin. Maraming salamat. And don't forget, mga kapuso, palakasin po natin ang ating immune system. Palakasin po natin ang ating immune system. May nabasa nga ako, kasi ay may mga lumabas sa balita na yung mga saging-saging na ganyan. Di ba? Pero nabasa ko sa article na wala pa namang patunay na yung saging talaga, yung mga katulong. And, dito sa amin, meron po kaming mansanas. Yan. Rich on sa vitamin C. Meron doon kami mangga. Yan, paborito ko mangga. Mangga. Yan. Meron din kaming lemon. Saka marami pa kami dito eh. Meron kaming buti na lang nagpadala si Papa galing sa hacienda. Hacienda ni Papa Marky ng ano ba yung luya sa yung ginagawa naming kape at saka tea sa labat. Kayo ba, ano bang ginagawa niyo diyan para mapalakas po ang inyong immune system? Ha? Alright, comment lamang po kayo. Comment kayo dito. Comment. Wow, pahingi po naman sanas. Hindi po rin, tatatlo na lang to. Mansanas! Yan. Meron dito kamatis. May kamatis yan. Kayo ba? Ano bang ginagawa nyo para maging healthy po kayo? Mag-share po kayo dito. Yan, shoutout, Papa Marky, sa Arayat, Pampanga. Yan, halo-halo ang tinda ko. Wow, tamang-tama kasi mainit na sa panahon ngayon, ano? Kumusta ba siya sa Pampanga? Pakibati ang QZ Val Team, especially kay Ma'am Lay, kay Sir Leo, kay MJ. Ingat kayo. And see you soon, Papa Marky. Sobrang idol kita. Uy, maraming salamat, ha? Daming mangga dito, wala namang panungkit. Alam nyo, sa probinsya sa amin, hindi sinusungkit ang mangga. May hawak ang kwan, kahoy. Babalibangin mo. Psh! Woo! Ayun, tatamaan na. Ganon! Diba? Ang ginagawa ko po, natutulog na lang. Pwede. Pwede yun. Kailangan natin. Ngayon, kung dati, mga kapuso, actually, dati, talagang binibilang ko yung oras na ipipikit ko yung aking mga mata. Like, kung power nap, okay na din lang. Pero ngayon, isa, dalawa, tatlo, magugulat ka na lang, mga kapuso na, ano ba yan?
Tutulog na naman? Oh my goodness. Tutulog na naman? Oh, sino dito nagbo-Mobile Legend? Ah, sino dito nagbo-Mobile Legend? Ah, medyo pinagkaka-busy-busyan ko 'yun ngayon. Ang nilalaro ko ngayon kasi nag end of season eh. Meron akong nakuha na gift. May skin na naman ako, yung bumabaril. Ano ba tawag doon? Nakalimutan ko na kung anong pangalan ng hero. Ano pangalan ng hero na binigay sa inyo sa Mobile Legend? Tapos ang nilalaro ko sa Mobile Legend ngayon, yung chess. Yan, enjoy na enjoy ako doon. Nalaman ko na yung sekreto kasi dati, binubuo ko yung team ng mga assassin. Ngayon pala, kailangan pala, meron kang defense. Yung defense, ito yung mga hero na mano-mano. Yung, halimbawa, yung mga may panuntok. O kaya yung may mga espada. Tapos sa last, doon sa backup, kailangan mo yung mga mage, yung mga marksmen. Mga kapuso, if ever naglalaro kayo ng Mobile Legend, tapos nag-chess kayo, makakatulong yun sa inyo. Kagabi ko lang nalaman. Kasi ako, binibuild ko talaga, like for example, assassin. Like for example, yung guardian. Binubuo ko talaga yan. Iniisa-isa ko yan kahit mahirap buuin yung level 3. Pagkatapos, kailangan pala, may defense, tapos may support sa likod. So yung mga pang long range, sila yung pang support. Habang nagra-rumble sila doon, yung first line of defense, naiintindihan niyo po ba ako? Ni-share ko lang kasi natuwa ako gabi. Doon ko lang nalaman. Simula nung nalaman ko, yung setup na yun. Kasi di ba, pag nasa labanan ka, way back then, yung mga first line of defense mo, yung may hawak-hawak na espada, sila yung nakikipagbunuan. Pagkatapos, yung nasa huli, yung may hawak na sibat. Di ba, yung mga long range na weapon. So sila yung umaatake habang nagkaka-revoke doon. Unless ang binibuild mo na army ay mga assassin. Kasi yung mga assassin pumupunta sa likod. Patay yung mage mo. Pero pinakamalakas sa lahat yung mage. Na-appreciate nyo ba? Oo, tips yan! Na-appreciate nyo yan kagabi. Oo. So, simula nung ganun ang binuild ko na army doon sa chess. Ay, lagi akong kasama sa top 4. Diba? Hindi laging number 1. Mas limit na ngayon na number 1 ako. Pero 2, 3, and 4. Hindi na ako nawawala doon. Okay. Si Jenica. Oh! Jenica, gawin mo yan. Maniwala ka sa akin. Oy! Baka isipin nyo naman na Mobile Legend lang ako sa house. So kahit nasa house din ako, meron akong mga ilang sa mga trabaho na kailangan kong trabahuhin. Like for example, nakikipag-coordinate ako sa SB19 para kasi meron akong client na hawak na they want to sponsor ang concert na na-cancel ng SB19. Nakikipag-coordinate ako sa kanila for sponsorship. And inaayos ko yung isa kong project ng yung parang St. Peter's, parang ganun park. Nakalimutan ko yung account. So kailangan nila ng talent for shoot. So kailangan i-reschedule yung shoot. Kinoordinate ko din with the talent. And nakipag-coordinate din ako with the barangay. Kasi, since I'm from Pasig, tapos yung mayor namin bida-bida. Ah! Bida-bida! No, just kidding. Ang ngayon ay nakipag-coordinate naman ako sa barangay. If ever, may pwede tayong itulong sa kanila. So, nag-ask ako kung pwede ba mag-donate ng bigas or something or canned goods. So, anytime, ay sabi nila, basta kailangan daw mamili, ay bibigay ko sa kanila yung... Bibigyan na lang yung budget kasi hindi ako maring ma-expose sa public. Ah! Good citizen tayo. Hindi guys, tapos punta sila sa grocery para mamili ng mga kailangan. Alright! Uy! Mag-share kayo, mag-comment kayo. Samahan niyo ako. Plants vs. Zombie. Sino dito nagpa-Plants vs. Zombie? Hanggang ngayon, make yourself busy. Tapos, yung isang concert namin with Kamikaze, parokya ni Edgar at like 10 yung mga sikat na banda like this band December Avenue ay kasi yung aming schedule doon pinarisked namin ng September kasi dapat ngayon yung summer so dahil sa issue ngang ganito ay nakipag-coordinate kami doon sa venue and as well as the client na reschedule sa September. Sana naman pagdating ng September ay tapos na itong COVID-19 na to para back to normal na yung lahat ng ating ginagawa. Alright, Papa Marky, kahit hindi ko mag-gets yung sinabi mo tungkol sa Mobile Legend, tumatawa na lang ako sa'yo. Patay. Hindi nyo ba maintindihan? O kasi pag
pag in between ng mga trabaho ko, like, oh, sige, laro muna ako ng Mobile Legend, and then right after, yung parang medyo humingahinga naman yung utak ko. Happy Papa Marky, si Gemma Solteo! Oh, if ever may mga tanong kayo dyan, ha, tanong lang kayo. Gusto nyo, maghingi kayo ng advice. Walang problema. Plants vs. Zombies, si Joy Benedicto. Uso pa ba yun? Oh, make yourself busy. Kahit sa anong paraan para pampalipas oras kayo. No? Ano ba yung mga, like, movie marathon? Kung nung time na busy kayo sa work, kailangan nyo yung marami kayong episodes na pinalampas, like series or movie na hindi nyo napanood, walang problema, pwede nyong balikan kahit ulit-ulitin yung, you have plenty of time to do that. Or, like, kung dati, ay pinagluluto kayo sa bahay nyo, no? Ngayon, like, you wake up early in the morning, total, marami ka namang time matulog, tapos ipagluto mo naman yung mga kasama mo sa bahay. Make it special. If ever hindi ka marunong magluto, nandiyan naman yung YouTube o yung mga tips ko paano magluto, surprise mo sila. Kung sino man yung kasama mo sa bahay ngayon. Or, di kaya ay magbasa-basa ka online. Diba? Lalo na ngayon na yun yung pinaka-importante. Ay, ito ah, reminders mga kapuso. Iwasan po natin ang fake news! Kasi ikaw, masyado ka magpapaniwala. Oh, parang yung ex sa ex mo lang. Masyado ka nagpapaniwala na mahal ka. Tapos ngayon, wala, nga. So, iwasan po natin yung fake news, mga kapuso. So, it's your responsibility to inform yung sarili mo kung ano yung nangyayari. Hindi yung, like, post ka ng post ng kung ano-ano mga bagay, alam mo yung mga cancer ng lipunan, pero hindi naman pala updated kung ano ang nangyayari sa ating lipunan. Ha? Huwag ka dun, ha? Dapat hindi ka nabibilang dun. So, make yourself updated kung ano bang nangyayari dito sa COVID-19. At least, kapapano, kahit man lang dyan sa barangay nyo, alam mo kung may nag-positive na ba dyan. And make yourself busy. Sabi dito, ni Joy, watching sa GMA7 para Papa Marky, Drunken Master. O mamaya ako, nandito yung TV ko, so panoodin ko mamaya. Ha? So punta kayo sa GMA News, sa DZBB, sa online ng GMA Network para updated po kayo what's happening. Yan, uy! Si Sally, nakatutok sa atin. Si Shane, nod lang ako ng video ng Kingdom. Ano yung Kingdom? Kingdom of Saudi Arabia ba yan? Ha? Alright, si Mami Letty, dapat uwi ako ng Tugigiraw, kaso naka-lockdown. Oh, may pumunta nga dito, taga-barangay, binigyan kami ng parang papel, parang barangay pass. So, kailangan mo yun, and then kailangan daw, sa isang bahay, may isang representative. So, since ako lang yung lumalabas, para protektahan yun kung anong kung sino nandito sa bahay, so, ako lang yung ipinangalan ko. Kailangan mo lagyan ng ID picture. O, yan. Iwasan ng fake girlfriend! Patay! Ako, marami na nabiktima niyan. Fake jowa. Akala mo ikaw lang yung jowa, meron din palang iba. Akala mo ikaw lang yung mahal, pero meron din palang iba! Yan. O, iwasan niyo po yan. Higit sa lahat. Oo. At saka yung mga tao, better stay na lang sa loob ng bahay kesa magstay sa maling tao. Patay, marami na rin po na biktima ng mga ganyan. Maling tao, maling pagmamahal. Di ba? Si Ron Eric Gumahis, Papa, shout out naman sa mga mayor and councilor from Naic, Cavite. Yan. Saludo tayo sa ating mga politiko na ginagampanan po nila ang kanilang responsibilidad. Diyos Marahay, na aga tabi, Papa Marky, Diyos Marahay na pagkaaga sa Indogabos dyan. Oo, oh, sa mga kapwa ko Bicolano na nanonood nun yan. Quarantine pass yun. Ah, yun, quarantine. Pasensya na. Sabi sa kasi si Papa Marky, tatanga-tanga. Sabi ko ba, barangay pass? Yun ang unang pumasok sa utak ko eh. Barangay quarantine pass. Oo, walang masak yan, Papa Marky. Ay, kung walang masak yan, maglakad na lang. Diba? Ngayon mo ma-appreciate, like, kung meron kang private vehicle, no? Or di kaya, may bike ka. Buti na lang, itong lugar po namin, actually, ito yung dapat lilipat pa kami ng bahay. Pero isa sa reason kung bakit hindi ko maiwan-iwan itong house na to is because yung mga kailangan namin, drugstore, hospital, mapalengke, yung Cebuana Luwilier,
yung mga fast food na dito lang, like walking distance, like 2 minutes away from the house. Paglabas mo lang, medyo malaki kasi yung bahay dito sa labas, so paglabas mo lang, yun na, like main highway na. So nandito lahat, so very thankful kami na hindi na kailangan kami like sumakay ng sasakyan to go doon sa mga importante na dapat puntahan. May pure gold din dito. So yun, napaka-importante talaga yung location mo. Kailangan nandun ka sa center of everything what you need. Yan, si Shane Frogosa, yung feeling na naka-lockdown tapos parang natigil ang oras. Sana in God's time matapos din ang pagsubok na to. Virus ka lang! Pinoy ata kami. Siyempre, tayo pa ba? Diba ilang beses na tayo dinanan ng bagyo, pumutok na yung Bulkang Taal, sunod-sunod yung mga pagsubok natin. Ganun tayo mga Pilipino. Diba? Laban lang. Pero dapat, sabi nga doon sa isang nag-comment sa akin, dapat disiplinadong Pilipino. Piliin po natin na sumunod, lalo na kung yun ang mas makakabuti sa atin. Diba? Thumbs up pa tayo dyan? Thumbs up pa tayo? Yan. Papa Marky, walang magawa sa bahay, kain, tulog, TikTok, repeat. Hindi pa naman ako nagdi-TikTok. Malapit na. Malapit na. Kinakausap ko na nga yung butiki dito sa bahay. Diba? Oo. Papa Marky, sa asawa niya, si Renilo Sanchez, na nanonood sa inyo. Maraming salamat. Maraming salamat.